What's up mga kadugo? It's again your boy Kian Shing It's me, your girl, Jasmine Ventula from Gatanan. I'm a fool for your love. So for this vlog guys, no, ang gagawin namin ni Justin guys, no, my girlfriend does my makeup. So ako yung may makeupan niya, no. Hindi ako marunong mag-makeup pero try ko lang. So, Ano lang, kaayos-ayos. so sigurado nga mukha na kababae ha. Muna, baka bakla. Babae ang bakla. So, Marunong mag-makeup. lalay ka mo. Kanya mga tawtay. Ang Kaya pa nakinidahin na rin. Siyempre. Ginagawa mo. At sa mga nabisita dito sa aming channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para ma-update ka namin. Sa lahat na yung upload naming video. So, ano pa hinihintay natin? Let's do this challenge. So, initin nyo na. Dito pala yung mga Ape, makeup. pagbala na ng babae, kaya mo ka di mo. Sa mga kanya-kagaga. Ape, sa mga nakinig. Hindi naman tumakbirakan. Ay, Tsaka na jazz. ano? Nay. Lang na. Number. Wala ang tatakilay pearl. Bigaton. Wala ang tatakilay pearl. Ay, kilay pa lang. Okay. Kasano Oh, ba? ciao. Sige, palas ko. Kasano ba gamitin? Dada, i-brush ka pa lang. Hindi makita tano. Inyati, pag may metan na. Oh, di ba? Sino si Gaysan? Yes, kasi lang. Nada, dapat ito yung nagada. Kailangan ba ay? Tama sa... Saan na? Hindi kita pa lang. Bangsik yan, ha? Okay, sa kilay naman. Nagbangsit yan ano na. Okay. Takot na. Baka nga, dis na ka to. Ladig sa bab mo. Tingnan mo, tomboy ka, hindi mamuatan. Na mahilig ti make-up. Natural na pintas ko ato. Lahat may ka nagagawa. Ala, nagmayat! Ayaw ba? Okay. Tama. May sa tawon sa mga aroy. Wait lang ngayon Yung mga agkilay pa lang kan eh. May sa tawon, may sa pa lang agkilay, nagbayag nga. Ay, wow! Grabe naman. Pagpagsata. Gini. Kito lang ba? Aba na magamitan nyo ba? Ano magamitan nyo? Brush? Nagsama mo, gaga. Okay. Boss ko lang ta. Gets ka pa yata? Wonder ka pa. Hindi tama na lang natin tama yung metan na. Wala ang tagsasound basta niya, ubra mo. Nagbasa mo sa ako. Nagsasama na. Yan, kulit o. Hindi na maburn na rin, babay lang talaga. Kiday pa lang data guys, no? Kiday pa lang ara. Abutan tayo may sa tawon to eh. Mga naksapay din. Okay, tama na ito. Nga rin. Mga naksan. Lagago, di ka mag-mix. Beta. Okay. Okay, next. Alam ka pa yan, nag-foundation. Na? Lambun. Nansan? Karamdam ba naman? Ba't pudawang ka mo? Parang pumudaw ka pa. Ginagawa mo! Kasi ba? Say? Ang mahal ko na lang kasi ka babae to eh. Ayaw mo sa mga daragpak ka. Ang dama, malagalanan, nagbalinto nga ako pang man. Okay, atay. Napintas ka una yun. Gusto yan? Wait lang. Kita mo lang baka eksperata na buro-buro itong tropa ko. Nabaya mo na. Bala-bala itong to. Meron. Oo. Marunong. Ang kahit mo lipstick. Lipstick ah! Natural. Apay, damdaman ka kanya kasi ka namang ano kanya ka eh.
Ipili ka. Ay, mapangit ako. Tumita ka to, Gada. Kanta pa yung house line mo. Ah, ako na. Islam muna. Daddy talaga mag-break up na. Amo basbasan mo nun, ah. Ito naman. Kagano nga yun, ah. Yeah, papa. Yeah. Ang napakaganda naman na ako dyan. Obsan. Napri, Ano pa? mascara. Ito lang din kasi yun. Ginagawa mo. Nyata, delikado sa mata. Mascara ka. Dapat dati magamit ito. Dapat blast na rin. Blast ka ba? Ay, di pa lang mata. Ang sama tito. Blast. Wala siya. Okay, next. Wala siyang gagang. Ginagawa mo. Ang ganda ko. Pagsasaluan. Next. Nyata, delikado. Giptagan tayo. Hey, Lola. Mulagat ka. Mulagat ka. Apo, okay na baka da. Nangaroon ka ng tatay ka. Nakatata. Pamating ka sa tatay. Baka matayin ako. Pangamatay ka. Mulagat ka ba? Kasi ka na eh. Bintas ka, una yun. Lolo na kung bakit. Lagyan ba mo? Hoy, saan sa ako? Lagyan na. Kung ano nga po, isang kilometer. Eyeliner. Ang tatamatan. Eyeliner. Parang yung mata ko yun, ah. Kadam. Ay, natamayat. Violet nga. Ano pink? Kung paano rin nga. Sabi, damdaman mo kanya kasi may makeup ako. Ang gata mas. Sakto mo nakatatumbra yung kanya. Ikaw mo. Dikso. Hindi mabalik ang ambulante lipstick. Pwede mukhang ka na nagagal. Ang katil-tilo na na, kasaka. Dapat mo ko, nod-udi ata. Apoy mo, ano na. Mayata yung conforme lang na. Naman. Oh, pantay. Ay, pantay. Ano pantay? Come on. So, habang mini-makeupan ako ni ate nyo Jocelyn, no? Mag-shoutout na ako para ano naman, no? So, shoutout kay Precious Lagwa, kay Sheila May Montila, kay Livni Garnes, Aizas YT Channel, Jerly Ann Butak, Christian Faye Rodolfo, Michelle Marcelo, Christine Faye Rodolfo, Jam TV, Lenny Grace Dakanay, Ginagawa mo. Precious Lara Peralta, Crisel Joy Vlog, Jutin Bueno, Fake Edilio, Jam Maika, Zay K. Kabaliwan, Roda Pamintan, Chester Park, Dagdamakal sa ako. Nyata ba Sakit? Ang sakit? nyata ka din. Talay na. Jesus. Ang kasana yata, kas lang makalawalawan na yan. Tara.
Ay, shit. Ano lang yan? May isa. Nagpintas kan. Kawawa na, gaga. Kalabas lang. Ginagawa mo. Naluluha ako, grabe naman. Tears of joy. Nag-shoutout ka na. Ayan ako. Makasasamitin na di eyeliner. Gaga. Shoutout ka na. Kay Zaykay Kabaliwan Vlog. Kay Chester Park. Leonard Pasamonte. Mark Angelo Lejeta, Ces Tabula, Aiza Lazaro, Mish Michael, Christine Faye Rodolfo, Freya Limuel Q, Kiezan Tolentino, Jerry Boy Velarde, Mary Rose de Guzman, Crizel Joy Pontanilla, Shaolin Domingo, kay Raymalin Justin Madayag, pa-shoutout man kini boyfriend ko, JC Monsieur ba? Tabera. So, yun lang guys, yung shoutout ko na guys, no? So, Ayan, nagsukat ka na. Stara ng isang friend ko. pero isang ba ko? Ito na. Ay, gaga. Gel Alvera ito ay kumpang na yung balin amin. Doon. Pak. Ginagawa mo. Kumektibo mo. Pak, gaga. Pak. Pintas pa yung kanyak. Grabe. 250, gaga. Ikaw pa. Pak. Gara-gara pa ka. Pak. Dapat siling-siling na. Dapat siling-siling na. Gaya! Oh, di ba? Ang sexy pa. Oh, wow! Buti! Wow! Pak! Balbal na sa mga lalaki. Ay! Ano tayo? Pak! Sukat ka. No? Palitan na natin siya, guys. Sukat ka na! Tapos rating na ta. Superman. Pak! Oh my God! Oh my God! Sukat ka! Kan! Oh, so, tignan natin yung transformation mo dito, guys. 1, 2, talang kan. Oh my God! Nagpaspas ka na. Oh my God! Oh, shit. Ginagawa mo. Kaya lang eh. Gumarang tangan. Dapat susunod. Yata susam. Ginagawa mo. Yata susam. Gumarang tangan. Kalimana. Lena. Okay. Yan. Ginagawa mo. Nagsakit ako eh. Hindi, yawanin. Nawalin, tatkan. Hindi, yawanin. So, dito na nga nagtatapos ang ating makeup. So, ayun. Ito na nga yung kinalabasan niya. So, tingin mo. Tingin ka doon. Tingin ka. 1, 2, 3. Okay na. Ginagawa mo. Stone! So, sa mga di pa nag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo and click the notification bell Ginagawa mo. para ma-update kayo sa i-upload naming videos. So, see you sa next vlog!